Ayab ti panagdaydayaw. Agyaman kay iti apo, ket iwaragawag yu tinaindaklan anagan na, ipakaamuyo kadagiti tattao dagiti inaramid na. Agkanta kayo iti pagdaydayaw iti apo, saritahin nyo ti amin na nakaskas daaw ngay naramid na. Agrag-o tayo, takukwa na tayo ti apo, agragsak kuma amin nga agserserbiken kwa na. In kayo agpatulong iti apo, agdaydayaw kayo kanayon iti imatang na. Da kayo akapututan ni Abraham nga adipen na, da kayong anak ni Jacob a pinili na. Laglagipen nyo dagiti nakaskas daaw nga inaramid na, dagiti milagro ken pangeddeng nga paulog na. Ti apo ti Dios tayo, dagiti pili nagpa itintero daga, sila lagip magdanayon iti katulagan na, kadagiti karina iti rinibo a kapututan. Tungpalen na tinagtulagan da ken Abraham, ken tin karina ken Isaac. Nakitulag ti apo ko ni Jacob itagnanayon awaning gana, iti mataginayon nga nuruten ni Israel. Ited ko ken ka ti kanaan kinunana, tagi ko emto ti daga itagnanayon awan inggana. Madaydayaw ti apo. Nagbanawagen kasi di ugma tumanayap agkantada kantaan kay loyaw na't agsapa di sa unat nagtaudan nagsayat kami istitudo ken inaaw ti karutan dayawen tayo to dagan at tudwan ken di matuti binuyungan ilawag kukwak kasi agsapa tawag ijayet en nagyan na Diyos madaydayaw tunggal agsapa parumanen tuy algawin na. O amami a Diyos, aman nakabalin amin, adtoy kami manen apo, agmay satap no umay agyaman ken agdaydayo ken ka. Agyaman kami kadi apo, tinasaya ta at mi, iti karadkat mi apo, anaka umay manen dito'y balay, apagdaydayawan. Tapno kasta umay agdengeg kadagiti sasaom apo. Luktam kumadagiti puspuso mi ken bendisyon nam kadimat apo ni pastor mo nga isu nga mangibingay kadagiti sasaom. Bendisyon nam kadi apo sagtunggal maysa kada kami. Pakawanen na kami apo kadagiti nagkurkurangan mi ken basbasol mi. Ilisin na kami kumaapo ti anyaman a pagpegadan ken saksakit. Agdaydayo kami ken agyaman kami apo kadagiti adu a parabor nga inpaay mo kada kami. Dagitoy apo ti dawat ken kararagmi ti nasamit ken nasantuan anagan mo Jesus. Amen. Jesus, oh Jesus,
Good morning! Ayun, oh. Ang lakas, ah. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Dahito'y ti aldaw nga narami ti Apo, agragsak tayo ken agrambak tayo. Kakabsat, welcome to Knox United Methodist Church and welcome to the Ilocano service. Ti Ilocano service nga ad-ado ti saan nga Ilocano. Ang Ilocano service na mas marami ang hindi Ilocano. At mas marami ang hindi nakakaintindi ng Ilocano. Saan kayo nakakita ng ganon? Dito lang sa Knox. Sige nga, let me ask. Gusto ko nga makita, sino sa inyo ang hindi nakakaintindi ng Ilocano? Taas ang kamay. Ang dami. 93% o 97%. Purihin ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Kasama na yung mga, at lalong-lalo na actually, yung mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. And our people from Muñoz, from Parkway, grabe. Mula pa kaninang madaling araw, nandito na sila. At, di lang yun. Sana nakita, yung mga ngayon lang dumating, nakita nyo sana yung song and dance offering ng mga bata kanina. Palakpakan nga natin yung mga bata. Sa mga hindi po witness sa song and dance offering ng mga bata kanina, I advise you, panuorin po ninyo sa YouTube at sa Facebook page ng Knox. Yung dawn prayer kanina. Sa bagay, ipopost ko rin yun mamayang gabi. Mga pictures at video nila. And then, itag ko or ilalagay ko rin sa ating chat room. May mga ilang paalala lang po tayo. We have some announcements. Una-una po, for the first time, we'll have our Vacation Church School or VCS sa Muñoz. Yan, no? Magsisimula po yan bukas, Monday hanggang Friday. Nasaan yung mga teachers? O mga VCS teachers, halinga kayo dito sa harap. Mga VCS teachers ng Muñoz, halika kayo dito sa harap. Sige na, sige na. Ayan. Nasaan yung iba? Di ba siyam kayo na nag-training? harap kayo sa kongregasyon. Yung mga assistant teachers, nasaan? At yung mga lahat, yung mga nag-commit na tutulong sa VCS, yung mga magluluto, yung mga sasaway at lahat pa, pwede po bang punta rin kayo dito sa harap? Ayan, no? Mga volunteers natin sa VCS, wow! Yung iba sa kanila, hindi daw magtitinda para lang makatulong sa VCS.
Salamat po. Can we just extend our hands toward them? Ipanalangin natin sila. First time po na magtuturo ang mga to sa VCS. First time din na maranasan nila kung paano at kung ano ang VCS. Sige, let's pray for them. Maraming salamat, Panginoon, sa buhay ng mga anak mong ito. Mga teachers, assistant teachers, at mga volunteers para sa Vacation Church School sa Muñoz, Panginoon. Salamat po sapagkat sa unang pagkakataon ay mararanasan ng mga taga Muñoz ang VCS ng simbahan. Nawa magamit ang mga to upang sa ganon ay mas maramdaman ng mga bata at ng community na ikaw ang Diyos na mapagmahal, Diyos na hindi nagpapabaya. Salamat po sa buhay ng mga teachers, mga volunteers, sa pag-commit nila para sa VCS na ito. I-bless niyo sila, basbasan sila, pasaganahin, paunlarin ang buhay nila. Itong mga teachers, Panginoon, tulungan mo sila sa pagtuturo, sa kanilang pag-aaral, gabayan din sila. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin pasasalamat. Amen. Amen. Palakpakan nga natin sila, mga kapatid. Wow! JC? JC? Pwede bang picturean mo sila? Yan. Thank you. Isa pa. Thank you. Salamat po. And ang panalangin ko ito na sana ang simula ng taon-taon na VCS at mas marami pang buhay ang mabago sa pamagitan nito. At ito na rin sana simula na mas marami pang mga tao sa Muñoz na kagaya nyo makaramdam din, makaranas din ng pagmamahal ng Diyos. At kung paanong ang NACS UMC ay nagmamahal din sa inyo. Ganon din po, in relation to this, pagkatapos po ng Muñoz, bukas, Lunes, the following week, magsisimula din naman, first time din, ang VCS sa Magallanes, Cavite. Grabe, no? May mga nagsisimba po doon online every Sunday, every midweek, at mga care group ng mga kabataan via Zoom, nakikisama sila. At ngayon, may VCS. At ipanalangin natin na hopefully, may makuha tayo na isang student pastor na mag-minister sa kanila beginning August or September, kung yun ang loobin ng Panginoon. In relation to these friends, syempre, umaduti ministries tayo, umadumati pagkasapulan tayo. We continue to campaign for funds for our VCS, both in Muñoz and in Magallanes, and also funds for mission. Funds for mission. Kada kayo nga day ti pagtangan na, kada kayo nga addaan, mabalinhan kayo nga kamang iti NACS UMC, nga ti apo ket naayat unay kada kayo, tapno, inturong na kayo nga malukat iti page iti NACS. Numarik nayo ti awis ti apo kada kayo nga tumulong iti ministeryo ti iglesia. Inton madamdama ma-flash iti
GCash accounts, bank accounts ti iglesia, mabalin nyo nga i-deposit mo ni transfer sa jay, dagiti support tayo, dagiti tulong nyo. And we would be more than happy and grateful to acknowledge your gifts, your donations to the ministries of NACS CMC, both VCS and mission ministries of our church. At to'y kakabsat dagiti schedule, nandito ang schedule ng ating mga ministries every Sunday. Mula po sa dawn prayer hanggang sa vesper service. Alas 5 tagsapa, dawn prayer. 7:30, Ilocano worship. Na ang dumadalo, karamihan hindi Ilocano. 9:30, traditional worship. Combination po yan ng Tagalog at English. 3 p.m., contemporary worship. And 5:30, Vesper with Holy Communion. Kat iti daytoy Vesper kakamsat, alas 5 iti malam at the coffee fellowship. We have fellowship time at 5 p.m. At pagdating ng 5:30, yun po ang worship service. The coffee and fellowship time, dito'y foyer. No napansin nyo, no, awisan kayo madamdama, malpas si worship service, ingkay pa siya rin dyan foyer tayo, kabarbaro iti pintana, amin nga nag nga parte na kat na ayos, ken, what's new? Malaksi dyan bumbilya, awan day dyan ceiling fan, o di kadi ada chandelier na ken, nalamiis pa yan. A brand new air condition unit na. Tapno, no awan TV Vesper, mabalin nga pagmimitingan pa yan. Small group can a meeting place. We praise God for that. And thank you, Kuya June, for renovating or for the repairs of our foyer. Grabe, isang linggo lang yan. Makalawas lang. Dimteng dahit kita nagtrabaho di Lunes, nalpas dahi di Kalman. Kat nagaduti naramid da. In time for our service today. Ituloy tayo ti church council planning into no malam, alauna, aging gata alas 4. Dagiti saan pa nga nakapag-report, nga ministries, and committees, please prepare your reports now so that pagdating po ng July 30, huling linggo po, next Sunday, we'll now have our council meeting and approve all those plans, ministry plans. Lastly, i-welcome po natin, bago yun, meron pa pala. Recognition Sunday. Kailan ang ating Recognition Sunday? August 27, 2023. Meron pong QR code dyan. I-scan lang po ninyo yan at lalabas na po yung form para sa ating Recognition Sunday. I-fill up lang po ninyo yung form, sino yung graduate, sino yung may honor, may award sa closing ng school year, at kung ano yung kanilang natanggap. Lahat po yan nandun. So, upang pagdating ng August 27, they may be properly recognized. Inuulit ko po, August 27 ang ating Recognition Sunday. Fill out that form pag iniskan nyo po yung ating QR code. High-tech na ngayon, may QR code na. Hindi na Google form lang, QR code na. Thank you, Media Prod, for this. And another good news pala. Thank you, Media Prod, for mula dawn prayer hanggang vesper,
sa linggong ito, on-site and live na tayo sa Facebook at YouTube. Kudos to the media production team for this. Happy birthday! Sino yung mga nagdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito? At ang mga sumusunod, si kapatid na Sara Rodrigueza. Parang kilala ko yun Si Karen Domingo, Julie Bulante, Juan Marco Lumba, Anita Larida, Mara Paraz Atienza, Ezekiel Jan Arazon, Francisco Sichanco III. Hindi pwedeng hindi ka pumunta dito, Francis. Maria Leona Feliciano, Joan Leslie Pascual, Kim Domingo, Jocelyn de Armas, Samuel Cachente, Janilyn Domingo, Vianney Corpus, Perlita Domingo, Stacy Drilon. Meron pa po bang nagdiriwang ng kalangkarawan na nandito ngayon na hindi ko nabanggit? Adakadag birthday dito saan nga naganan? Okay, may we request our birthday celebrants who are here to please come forward. At nang may panalangin namin kayo. Sarah, ang ating director, si Francis. Sino pa? Ayun. Okay. And magsama na lang kayo dito. Ayan. Tinatawagan ko na rin yung mga first-timers and visitors natin mula sa Muñoz. Sina Angel May, Cecil, Monet, and Andre dito. At saka, syempre, yung pamilya ni Engineer Jesse dito rin. Mula sa Initial Homeland. Sa area po na to. Dito po, dito. Ayan. Parang hindi natin nadala yung pen para sa mga visitors, May nakuha ka? Ate Marlene, pwede bang bigyan mo na sila? Pati na rin itong mga nagbe-birthday, bigyan mo na rin. Regalo natin sa kanila. Ballpen po yan ng Ilocano Worship. Ayan, no? Sige po. Can we extend our hands toward them at ipanalangin natin sila? Maraming salamat, Panginoon, sapagkat tunay na ang araw na to ay napakaligaya, napakasarap magpuri at maglingkod sa iyo. Sa oras at sa araw na to, Panginoon, dinala mo mga kapatid na ito sa unang pagkakataon dito sa simbahan. Sa pagsama nila sa pagsamba, dalangin ko, O Diyos, basbasan sila, ingatan sila, iparamdam mo sa kanila na sa simbahang ito, hindi sila naiiba. Pagkos sila'y kasapi ng pamilya. Let them feel your presence, O Jesus. Let them feel your presence. Mariknada kumati presensyam, O Kristo. Mariknada kumati ayat mo, O Diyos. Ganon din, Panginoon, salamat po sa buhay ng mga kapatid na ito na nagdiriwang at magdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. Batid po ninyo kung anong mga kahilingan nila. Batid po ninyo kung ano ang mga
sa loobin nila kung anong nasa puso nila. Panginoon, dalangin ko, bilang inyong lingkod na itinalaga na magministeryo sa kanila, ako'y tumatayo upang sa ganun ay dalhin ang kanilang kahilingan sa iyo. Pakinggan ang kanilang mga panalangin, pakinggan ang kanilang mga kahilingan. I-bless mo ang buhay nila, ang kanilang mga mahal sa buhay pamilya. Ganon din, Panginoon, ang kabuhayan nila. Grant them more years full of blessing, years of abundance, years of breakthrough. In your name, O Christ. Amen and amen. Sige po, harap po sa kongregasyon. Kantahan muna natin mga nagpa-birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. And God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday, and sa mga first-timers, God bless you. Welcome to Naxi MC. Ang hina naman ng palakpak natin sa kanila. Friends, let us now prepare ourselves, ihanda natin ating sarili para sa pagbasa sa banal na kasulatan. Dinggan tayo tinasantuan na surat. Di pa nakaibasa at tinasantuan na surat, ang masarakan iti baro at tulag. Roma 8:12-25. Nga rod kakabsat, adda pagrebdengan tayo nga agbyag, ngem saan akas iti panangidalan tilasag. Tano agbyag kayo kas pagayatan tilasag, matay kayto. Ngem no iwaksiyo dagiti dakes nga aramidyo, babaen ti tulong ti espiritu agbyag kayto. Anak ti Diyos, dagiti idalan ti Espiritu ti Diyos. Ta saan na kayo pagbalinen at agabot ti Espiritu nga inted ti Diyos kada kayo. Saan na kayo met apagbutngen, pagbalinen na kayo ket di nga anak ti Diyos. Ket babaen iti panakabalin ti Espiritu. Umawag tayo iti Diyos, ako na tayo, Ama o Amak. Makidanggay ti Espiritu ti Diyos, kadagiti Espiritu tayo, amang ipakaammo, nga anak na tayo ti Diyos. Agsipod ta anak na tayo, tagikuan tayo dagiti iduldulin na bendisyon nga agpaay kadagiti tattao na. Makipagtagikwa tayo met ken ni Kristo kadagiti indulin ti Dios nga agpaay ken kuana. Tano mairanod tayo ti panagsagaba ni Kristo, mairanod tayo met iti dayag na. Ti awan dudwak at isagsagabaen tayo, iti daytoy agdama abiyag ket saan ang maipada, iti dayag ang maiparangarang kada tayo. Sigagagar, ti nga paruswaan nga agururay ti Diyos ang mangiparangarang kadagiti anak na. Tana ikedde nga agbalin nga awan serbi, ti nga paruswaan nga agapu iti bukod na apagayatan no diket kasta ti nagayatan ti Diyos apagbanagan na. Nupay kasta, adda daytoy anamnama, adanto aldaw mawayawayaan metlaeng ti amin aparaswa iti nakatagabwanda apan nagrupsa ket mairanod danto iti nagloryaan apan nakawayawaya dagiti anak ti Dios. Taammo tayo nga agpapan ita kas iti agpasikal agas-asog ti rigat intero sa nga paraswaan. Ngem saan laeng at isa nga parsuaan, uray da tayo nga daan, espiritu kas umuna asagot ti Diyos, agasog tayo tumet, iti kaunggan tayo, maya ti panaguray tayo, iti panakamagbalin, kada tayo ti Diyos, nga anak naken, iti panang waya-waya na kada tayo. Tana isalakan tayo, babaen, iti namnama, ngem na makita tayo, tinamnamaen tayo, saanen apudno anamnama, tasya sino kadi, timang namnama iti makita na, ngem no namnamaen tayo, ti di tayo pa'y nakita, urayan tayo, as iaanos. Dayto iti sao ti Apo.
Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder tayo iti panakaibasa ti nasantuan ng Ebanghelyo. The parable of the weeds. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like this. A man sowed good seed in the field. One night, when everyone was asleep, an enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. When the plants grew and the heads of grain began to form, then the weeds showed up. The man's servants came to him and said, "Sir, it was good seed you sowed in your field. Where did the weeds come from?" "It was some enemy who did this," he answered. "Do you want us to go and pull up the weeds?" they asked him. "No," he answered, "because as you gather the weeds, you might pull up some of the wheat along with them. Let the wheat and the weeds both grow together until harvest. Then I will tell the harvest workers to pull up the weeds first, tie them in bundles and burn them, and then to gather in the wheat and put it in my barn." When Jesus had left the crowd and gone indoors, his disciples came to him and said, "Tell us what the parable about the weeds in the field means." Jesus answered, "The man who sowed the good seed is the Son of Man. The field is the world. The good seed is the people who belong to the kingdom. The weeds are the people who belong to the evil one. And the enemy who sowed the weeds is the devil. The harvest is the end of the age, and the harvest workers are angels. Just as the weeds are gathered up and burned in the fire, so the same thing will happen at the end of the age. The Son of Man will send out his angels to gather up out of his kingdom all those who cause people to sin and all others who do evil things. And they will throw them into the fiery furnace, where they will cry and gnash their teeth. Then God's people will shine like the sun in their Father's kingdom. Listen, then, if you have ears." Friends, the gospel of the Lord. Ayaw ka o kapo? Di silaw, di dalan ko, kanlawag, di pagnaw. Di silaw, di dalan ko, kanlawag, di pagnaw. Amen. Intay mangyagan ti mensahe ti kanta, Nax Ilocano Choir.
Sometimes we can see how they go, struggles that break our hearts in two, sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim, You just can't see. Remember, you're never alone. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. this is the master plan. He holds the future in His hands. So don't leave us those who have no hope. All our hope is found in Him. We see the present clearly, for this is the first and last. And like a tapestry, it's weaving you and me to someday be just like Him. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. He alone is faithful and true. He alone is wise for you. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. When you don't understand, When you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His Trust His heart.
an anthem that played a significant role in our life. Actually, yan ang palagi naming tinutugtog at kinakanta noon. Trust His heart. 5 months pregnant si Ruth noon. Nagpa-ultrasound. Ang resulta ng ultrasound, mayroon siyang endometrioma. At ang laki ng cyst ay kasi laki ng ulo ng bagong panganak na baby. So may kakambal si JC sa loob ng tiyan. Isang malaking cyst. At ang sabi ng OB noon, for immediate operation. Kasi baka pumutok yung cyst, mamamatay yung nanay. Pati yung bata, syempre. Pero, ang sabi ng doktor, kapag tatanggalin yung cyst, pati yung baby matatanggal. Abortion. Umuwi kami na from the hospital, malungkot. Pagdating namin sa bahay, yan ang unang-unang pinatugtog ko. Trust His heart. And every day, umaga, tanghali, gabi, pinapatugtog namin yan. At nung bumalik kami ulit sa doktor, sabi ng doktor, sige, kasi ang sabi niya, hindi lang yung cyst at yung bata ang tatanggalin. Tatanggalin pati uterus, ovary, lahat tatanggalin. Wala nang chance na magkaanak pa. Nung bumalik kami sa doktor, sabi ng OB, sige, antayin natin na mag 7 months bago operahan. At least, may tsansang mabuhay yung bata. We trusted the heart of Jesus. Tuwing pinapatugtog namin yan noon, may malit akong MP3 noon, MP3 player, kapag, o di kaya pati sa cellphone, kapag tinatapat namin sa tiyan ni Ruth, at yan ang natutugtog, galaw ng galaw si JC sa loob ng tiyan ng mami niya. Galaw na galaw siya. Hindi nasunod, hindi natupad yung operation, abortion. Dumating yung time na sumakit yung tiyan ni Ruth. Madaling araw pa lang yun. Pero inantay pa namin na magliwanag bago ko siya sinugod sa St. Luke's. Diretso sa operating room. Nung natingnan, pumutok na pala yung cyst. Pero, ang maganda doon, hindi kumalat. Kasi nabalot siya ng parang bahay bata. May pangalawang bahay bata. Yun ang bumalot sa kanya. Bumalot sa cyst. So, hindi napektuhan si Ruth. Hindi rin napektuhan si JC. All because God has been so good. And all because we trusted in the heart of Jesus. Trust His heart. Trust His heart. Ang taong nagtitiwala kay Jesus, ang taong nagtitiwala sa Diyos, ay maihahalin tulad sa mga taong or may halintulad sa mga trigo na itinanim ng Diyos. Our gospel lesson for today, friends, tells us of the weeds and the wheat. Sabi ng ating gospel lesson, isang araw may isang farmer na nagtanim ng trigo. Kampante siya kasi
piling-piling mga binhi yung kanyang itinanim. Natalik iso na, napintas to iti apitin na. Agsipod ta napili, dagiti bukal nga inain mula. He planted good seeds. Yun nga lang, pagkatapos ng kanyang pagtatanim, pagdating ng gabi, dumating ang kaaway at nagtanim din siya ng mga bad seeds. Nagtanim ng mga bad seeds at ito'y mga buto ng mga damo. Buto ng mga damo. Nang tumubo ang trigo, sabay na tumubo yung mga damo. Nagtaka ang mga kasamahan ng farmer. Nagtaka yung kasama ng farmer. Yung tauhan ng farmer. Sir, di ba mabubuting buto ang itinanim natin? Bakit parang may iba? Bakit parang may iba? Bubunutin po ba namin ang mga to? Parotan mi kadidagitoy, root nga dagitoy. Pero sabi ng farmer, huwag. Kapag binunot nyo yan, baka pati yung mga trigo, mabubunot din, mamamatay na. Lalo tayong walang aanihin. Baka may raman pati dagiti trigo, ngayon mula tayo. At adda nga awan tunti apitan tayo. Idin nga dandanin wano dumtang ti panagapit. When harvest time came, the farmers first pulled out the weeds. Inunang binunot ng mga magsasaka yung mga damo, tinalian ang mga to at sinunog. Followed by the wheat. Sumunod ang mga trigo. Inani ang mga to at inimbak. Pagkatapos ng pagsesermon ni Jesus, nakauwi na yung mga tao, nagtanong yung mga alagad, Teacher, ano po bang ibig sabihin ng parable na kwento mo sa amin? At itong sagot ni Jesus. Ni Jesus kinunana, the sower, the farmer is the Son of Man, ang anak ng tao or ang anak ng Diyos. The seeds are the good people. The soil is the world. Ang lupa ay ang mundo. Yung mga bad seeds, yung mga weeds, yung mga damo, sila yung mga masasamang tao. Yung nagtanim ng masasamang buto, ang naglagay sa mga masasamang tao ay ang dyablo, ang kaaway. Ang mga nag-harvest ay mga anghel. Pagdating ng panahon, titipunin ng mga anghel lahat ng mga masasama at itatapon lahat sila sa impyerno, nag-aapoy na impyerno, at lahat naman ng mga mabubuti, titipunin ng mga anghel sila at dadalhin sa paraiso, sa kalangitan. Hindi muna bubunutin yung mga damo. Baka masama yung mga mabubuting tanim. Ano pong ibig sabihin nito? Mga kapatid, dito'y lubong nga ayan tayo. Agbibiyag ti dua a klase ti tao. Sa mundong ginagalawan natin, nabubuhay ang dalawang klase ng tao.
mabuti at masama. They live together. They live together. Sama-sama silang nabubuhay. Sama-sama silang nag-e-enjoy ng pagpapala ng Diyos. Kapag umulan, hindi lang naman po yung lupain ng mabubuting tao ang naulanan eh. Kasama pati yung lupain ng mga masasamang tao. Good and evil people both enjoy, both enjoy the blessings of God. Agpada nga enjoy dagiti tattao na imbag ken managdagdakas ti bendisyon ti Dios, ti parabor ti Dios. No daduma minsan parang mas pa na pinagpapala yung mga masasama. Mas pa na yung mayaman at mas mayaman yung mga walang pananampalataya. Alam ito ng ibang mga nagtatanim na minsan yung mga damo, tinatalo nila yung mga magagandang halaman. Kaya't minsan, kailangang tanggalin yung mga damo. Ang problema po noon, kaya hindi rin gusto ng farmer na mabunot kaagad yung mga damo ay maliban sa naitabi or naidikit mismo yung damo sa trigo. Sabi ng mga Bible commentators, ti itsura dayjay root ket halos kapadpada ti itsura dayjay trigo. Yung itsura ng damo ay halos kapareho na itsura ng trigo. Baka kung hindi maingat yung magtatanggal ng damo, baka hindi yung damo ang mabunot kundi yung trigo. Ano pong gustong sabihin nito sa atin? Minsan, kung hindi madalas, may mga tao na nagpapanggap na sila'y mabubuti. At dadagiti taong nagpanggap nga kasdala na sayaat na imbag, ngam kinapudno na iti unegda rinuker. Sa loob-loob nila, sila'y napakasama. Sa harap, kapag kaharap mo siya, wala siyang ibang sinasabi kundi, Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Di makabasag plato, di makabasag baso. Pero sa likuran ng mga yon ay buntot at sungay na napakahaba. May mga tao na sa loob ng simbahan, ang bait nila. Kapag Sunday at nasa loob ng church, super bait. Pero paglabas ng simbahan, super sama. Hindi tayo exempted dito, mga kapatid. Lahat tayo, dumarating yung panahon na ganun tayo. Amin tayo, dumtay kanito, akas jay tayo.
na itunag ti simbaan, itunag ti kapilya, Castella Santo. Ngam no adata yun tiruar ti kapilya, saan maten nga santo? Demonyo. Demonyo. The Bible and the parable tells us that we have to be cautious. We have to be cautious. Huwag nating tanggalin kaagad ang mga yon. Huwag nating tanggalin kaagad ang mga yon. Yung mga buto na tumubo na naging damo, wala na pong pag-asang maridim ang mga yon. Wala nang pag-asang maging trigo ang mga yon. Yun ang difference, yun ang pagkakaiba nila sa ating mga tao. Maaring may mga pagkakataon na tayo'y nagiging masamang damo. Pero kapag tayo'y napasama sa mga mabubuting tanim, sa mga trigo, tayo ay nagiging kagaya nila. Tayo ay nagiging mabuting buto. Tayo ay nagiging trigo. That is the beauty of transformation. That is the beauty of, yan ang kinagandahan ng pagbabagong ipinagkakalob ni Kristo sa atin. Christ may have likened, maaring inihalin tulad ni Kristo yung mga masasamang tao sa mga damo. Pero, again, ang mabuting balita ay, kahit nasa simula tayo yung mga damo, no iti rugrugi datayo ket kastay laruot, managdakdakas tayo. Ngem no, agpaydalan tayo ken Kristo. Datayo, aruot ang makaperdi, mabalbaliwan tayo, ket agbalin tayo at trigo. Di sa ludsod kakabsat, anya kakadi, ruot kakadi, uno trigo. Ruot kakadi, uno trigo. Agtultuloy kakadi nga agaramid ti kinadakes, agtultuloy kakadi nga agpanggap. Ano ka? Damo o trigo? Patuloy ka bang gagawa ng kasamaan? Magpapatuloy ka ba sa iyong pagpapanggap na ikaw ay mabuti, ngunit hindi naman? Patuloy ka ba sa iyong mga balat kayo na parang ikaw ay santo pero ang totoo ay ikaw ay may sungay at buntot? Or ikay magpapabago kay Kristo upang yung mga buntot at sungay na yan ay mapapalitan ng puting damit ng katuwiran, cloth of righteousness. I call on each one of you right now. Nananawagan ako sa bawat isa sa atin ngayon. Pasakop tayo kay Kristo. Pabago tayo sa Kanya. Pabago tayo sa Kanya. Agpasakop kay kan Kristo. Pabalbaliwan tayo kan Kristo. Tapno ti kinadakas tayo. Ket mapukaw. Da tayo no nagbalintay man aruot.
babaen ti panakabalin ken parabor ni Kristo, agbalin tayo, mabalbaliwan tayo katagbalin tayo at trigo. Siputan nyo kakabsat, dagiti nagtalinagad aruot. Notice, friends, those who were weeds. Pansinin ninyo yung mga damo. Pagdating ng harvest time, silang lahat ay binunot, tinalian, itinapon sa apoy. I'm sure wala ni isa sa inyo ang gustong mapunta doon. Sigurado ko, awan o may sakad na tayo, nga da dito ita, tikayat natin may tapwak ijay apoy. Sigurado, amin tayo nga da dito ita, kanuray da kita da ito online worship. Sigurado, amin tayo, tikayat tayo papanan, kat ijay paraiso, ijay langit, ijay hardin ti Diyos. Gapuna, maminsan pa'y awisan kayo. Awisan kayo. Pasakop kayo kan Kristo, pabalbaliwan kayo kan kuana. Let your life be changed by Christ. Be transformed by the mercy and by the power of Christ, so that from being bad seeds, you may be good seeds. From being weeds, you may be transformed into wheat. This is the good news for you and for us. Let us remain true to Christ and be transformed, be good seeds, be wheat. And when harvest time comes, you and I may enjoy God's beauty, God's holiness, God's blessings in paradise, in His beautiful garden, in heaven. My dear fellow good seeds, and being continuously transformed into good seeds, this is the message, this is the challenge for each one of us. Ito ang mensahe at hamon para sa ating lahat. Be good seeds. Be wheat. Be transformed. Tinagan Tama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Agtakder tayo. Iti pamati dagiti apostoles, pamati akti Diyos Ama nakabalin amin, na maraswa iti langit ken daga, kastamet ken Jesucristo abugbugtong nga anak na, isikog gapuk iti Espiritu Santo, na iyanak ken Birhen Maria, nagtutuok babaen ti panakabalin ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus natay ket na itanem, iti maikatlong aldaw nagungarte nga dagiti natay, imuli sa dilangit ket adda iti tugaw iti makanawan ti Diyos Ama nakabalin amin. Sadyay umay tumangukom kadagiti nabiyag ken natay, mamati akmet iti Espiritu Santo, iti Santa Iglesia Katolika, iti panagkaykaysa dagiti sa santo, iti panakapakawan kadagiti basbasol, iti panagungar ti bagi ken iti biag nga agnanayon. Amen. Ita ti panakaala kadagiti sagsagot ken apagkapullo.
dagitoy Dios, dagitoy asagot income ipaidakan ka ita. Bendisyonam ka dagitoy. Aramatem ka dagitoy agpaay ti panakay waragawag pa iti ebanghelyum kay iti adupay at tao kan at adupay asuli ti lubong. Bendisyonam dagiti anak mo nang ipay ka dagitoy. Bless your people, Lord. Yes, pagpalain mo mga anak mo na paghhandog sa mga ito. Ibalik mo sa kanila ng 100 beses o mas maigit pa kung magkano man ang pinagkalob nila sa iyo. Pagpalain sila. Itong aming panalangin sa ngalan mo, Kristo. Amen. Agyamanaken ka, Jesus mangisalakan ko. Siya tinayat mo, ken ti sinupot mo. Idatun ko ken ka, o Diyos na matswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, lupayawan kanyak, adua sa likwa, balito ken pirak, wenno kinabaklan, tila en dawat ko, apo ket awatem, daytoy atatun ko, tapno aramatem, isulan nama, sagutin na iten, sabay kumapatken. Diyak manam namaen, asyaktiin kabigbigen, di may sakas kanya. Pusuken kararwa, lumayawan kanya, luwa sa likwa, balito ken pirak, wenno kinabaklan, ilan dawat ko, apong ken awatem, nailuyan atong ko, tapno aramatem, kararag tayo. Idaton mi kan kauwapo tibiyag mi. Idaton mi ken ka, o Dios, ti so amin mi. Idaton mi ken ka, awaten na kam kadi. O Dios, awaten na kami, agraman ti kinamalagbasol mi, agraman ti kinarugit mi. Dalusan na kam kadi, dalusan na kam kadi.
balbaliwan na kami. Tapno balin kami akas ititrigo amay kari may kari dita pagaryam dita langit at taen. Tinatalaga namin at inialay namin ang aming buhay sa iyo, O Kristo. Ang lahat-lahat ng nasa amin. Tanggapin mo kami, Panginoon. Sa gitna ng aming pagiging makasalanan, sa gitna ng aming pagiging marumi sa iyong harapan, kaawaan mo kami. Kaawaan mo kami. Ibilang mo kaming karapat-dapat na makasama, mapasama sa mga mananahan sa iyong kalangitan. Baguhin mo kami, O Jesus. Baguhin mo ang aming puso, aming buhay. Panginoong Jesus, muli, dalangin namin, kami iyong tanggapin. Tinatalikuran na namin ngayon, Panginoon, ang kasamaan. Tinatakwil na namin ang kasamaan. Pinapapasok ka namin ngayon, Jesus, sa aming puso at aming buhay. Halika, Panginoon. Halika. Manahan ka sa puso namin. Manahan ka sa buhay namin. Sa oras na ito, Panginoon, bilang inyong lingkod na tinalaga na magministeryo sa mga anak mong ito, ako'y naninikluhod sa iyo. Ako'y lumalapit sa iyo, nagpapakumbabang lumalapit sa iyo para sa kanila. Ipagkaloob mong pagpapala sa kanila, Panginoon. Ipagkaloob mo ang siksik, liklik at maapaw na biyaya. Tugunin ang kanilang mga kahilingan sa iyo. Tugunin ang kanilang mga panalangin sa iyo. Tulungan sila sa araw-araw na pamumuhay. Pasaganahin sila. Pagalingin sa anumang sakit na nararamdaman. Ipagkaloob sa kanila ang pinakamagandang kinabukasan. Sila at ang kanilang buong pamilya. Agyaman kami, Jesus. Ang mumi at ito'y kararagmi kat inka sungsungbatan. Salamat po, Jesus, sapagkat alam namin ng panalangin ito ay inyo nang tinutugunan. Salamat po. Salamat po. Sa iyong banal na ngalan, itong aming panalangin pagsamo. Amen. Amen. Agurayak nga iti panagsubli, Jesus. Tapno sa gratetu, raksak diagibus. Tinatungkuken ka, O Diyos na marswa,
amin daytoy biyak ko, puso ken kararwa, nupay awan kanyak, adua sa likwa, balito ken pirak, wenno kinabaklan, tinandawan ko, apo ken awaten, daytoy anaton ko, tapno aramaten, isulan ama, sagutin na iten, sabay kumamatken. Wenno apo ing kaiburay ti parabor ken pamendisyon kay ito nga anak mo ita. Awatan tayo nga ron, ti pamendisyon, manipo ti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Ti bendisyon ti Diyos itet na ken ka, para purnainen at pamilya. Di masakaya, awitan na santuan, bendisyon iti Diyos kanang eterna. Itet na tunggal lumay ka, itet na tunggal mapan ka, mamigmig kumati puso, bendisyon ti Apo. Di bendisyon ti Diyos itet na anak mo, para una itet na apak mo. Di masakbaya, awitan na santuan, bendisyon iti Diyos kanay eterna. Tinagantama na kan Espiritu Santo. Amen.